Alright. Alright mga bro. For today's video, uwi tayo ng Bicol. So, nandito kami sa Calamba. Dito na kami magti-take off. Calamba, Laguna to Pasacao, Camsor. Ang ingay ng aso. Okay, so let's go. Ingat sa amin. Ang taas ng ilaw ko. Sana hindi umulan at maganda ang panahon para all goods yung biyahe natin. Ayun, kasama ko si Leia. Tayo lang yung biyahe. Ingat na lang. Let's go, let's go. Siguro madami tayong makakasabay nito. Ang hina talaga ng ilaw ko. Alright. Yeah. 2:30 in the morning. 2:30 AM na. So ayan, mukhang marami tayong makakasabay nito. Makisabay na lang tayo. Maghanap tayo ng gas station para may full tank natin tong Raider na to. Mag gas up muna tayo mga bro. Hanap tayo ng gas station. Yeah. Dito tayo magpagas sa refill. Alright. Mura yung gas dito. 57 lang. Money. Full tank natin. Alright, nakapagpagas up na tayo. Alright, let's go, let's go. Alright guys, ayan mga bro, madami tayo nakakasabay ditong mga bumabiyahe. Pauwi rin siguro to ng mga kani-kanilang probinsya. Ayan, so ayan, good luck. Biyahe muna tayo. Lakas ng hangin. Doble-doble yung suot ko. May t-shirt na o jersey na long sleeve, tapos padded jacket, and then itong reflectorized na t-shirt para kita tayo sa daan. Mahina kasi yung ilaw ko. So ayan, lakas ng hangin. Biyahe muna tayo ngayon. Medyo madilim pa naman. Siguro mamaya na tayo mag 21 para all goods. Alright mga bro, ayan, nandito na tayo sa Lucena. Alright. Sobrang lamig. Giniginaw ako. Dire-diretso lang yung takbo natin. Simula dun sa pagpagas natin sa Calamba hanggang dito, hindi pa tayo nag-stop over. Hindi pa tayo humihinto. Chill ride lang. Chill ride lang to. Naku, umuulan. Yun lang. Dali tayo dyan. Nandito na yung ulan guys. Hanap tayo ng masisilungan. Wala tayong dalang kapote. Silong tayo.
Malakas ang ulan eh. Uwi nyo. Bicol. Bicol. Kamsur. Tayo. Isa ka lang ba? Oo. May kasama ko. Okay mga bro. Ayan, huminto na kami kasi lumakas yung ulan. Wala kami dalang kapote kaya ayan. So may mga nakasabay pala ako. Pauwi rin ng Bicol pala to, sina kuya. Ayan. Sabi niya sabay na lang daw kami para may kasama siya. Alright, so diretso na kami. Ayan, may kasama na tayo. May kasabay na tayo mga bro. Si kuya. Let's go, let's go. Tumila na yung ulan. Sana hindi na tumuloy. Mahirap kapag maulan. Sobrang hassle niyan mga bro. Meron pang ambon pero sana tumigil na to. Let's go, let's go. Okay mga bro. Ayan, pagbilaw na tayo. 4:45 na. Malapit nang sumikat yung araw. Pero ayan, maulan kaya hoping na sana uminit kasi talagang bahala na. Siguro kapag umulan tabi na lang kami, hinto para magpatila. Kasi kung magpapaulan kami, wala, lalamigin kaming lalamigin tayo ng todo. Si kuya, ayan, kasama natin. Ayan, shoutout kay kuya. Hindi ko natanong yung pangalan eh. Mamaya tanungin natin. Boring ata siya, wala siyang kasama. Ito na naman yung ulan.